So ngayon guys, pumunta kami dito sa falls din daw ito. So ngayon ko lang din napuntahan to. Pero may resort siya sa loob. Regoyal Nature Resort dyan. So sulit ang water adventure. Puro tubig. So maganda, may mga security dito. Punta na. May swimming pool din, may falls din. O bas! Dami Dami ng tao. Punta sa isang water. Ayan yung resort nila. Mamaya, dito naman tayo sa swimming pool eh. Hawakan mo yung... Tingin, tagaan. Tingnan natin kung gaano kaganda yung falls dito. Falls din daw eh. Pama yung likod mo. Tayo sa waterfalls. Pama lang yung Ang likod mo daming para hindi tao. may... Kasi bilis mo maglakad. Bawal ipasok ang sasakyan. Pero yung tricycle, nakakapasok. So, Oh, Habern! ang tricycle di sasakyan. Uy, may sumasabit ko, kuya! Ang bilis mo siya. Andiyan! Ba't ano ba sabi? Malalim po yung sa may banda sa ibabasa na. Gusto mga mamagapit. Are you enjoying yourself? Hello, daanan mo ngayon. Nalito. Falls. Sayang, ito sana yung falls na pwede kalatig yun. Yung bukas, ang hirap. Sobrang liit yung makita. Kanina pa nagpapadlik. Kahapon pa nagpapadlik. Yan na yung falls. Bilis mo. Alfonso. So ito na siguro dahil marami ng tao dito. Puno na po kayo sa loob. Pero saan yung falls? Ano po? Doon Sa sa loob? loob. Papasok po kayo dyan sa loob. Sa iyo, papaba po sa may hagdan. Makikita nyo na po. Kabungad. Ha? Isa pang feet. Saan? Ah, may isa pang entrance. Okay, doon pa daw sa loob. So yan, may bayad ulit dito sa pinaka ano. Yung view deck. So, ito na siguro. Tingnan natin. Ito. Liit lang. Pero malinaw talaga yung tubig. Ayan tayo naliligo. Ayan tayong tao. Ito yung falls yung sinasabi. Ang dami ng tao. So ito lang. Ito lang yung falls yan? Maliit lang yung falls. Ito lang yung kabuuhan ng falls.
Ito lang pala yun. Ano? Ha? Ano? Ito sa idea ko.